Seller. Ano seller to? Super motor mode seller. New pump. Pump. Yeah! Papa, diba? Kami siyan ko laman, no? Kita sih. Kita ya. Kami mungkin juga daman kaya. Apa dah? Nah, itu. Kompresor. Papa, tita lang ito para. Kompresor. Sige siya ang higabay. Ito yung ano, packaging. Okay! Ito yung naman ng box. Yan. Ito yung compressor. Maliit lang yung compressor. May ito yung ano ba yung kati? Ito yung ball. Sige siya para ball. Yun yung ball. Then sige na na si Barba. Dapat ito parang bike. Balloon, no? Ay, si balloon. Ito talaga para bike. Hindi siya tiba para bike. So, ayan, yun yung end niya. Ito yung para sa cigarette lighter. Ito yung end niya. Ito lang siya kaliit. Yung holder niya. Paano step-step mo? Supposed to be, ano lang ito, ididikit sa kotse. Tapos automatic na, hindi na magpa-pump. Ayan, tapos natin yung instruction guide ba ito? Walang instruction sa box. So yung paggamit nito, so ano to? So ito yung para mga Ball. ball. Sige na nga si para ball. Hindi. Yun yung sa ball. Ito sa ball. Ito yung para sa bola. Sige si para bike. So ito yung para yung ball. Ito naman ay para sa bike. Plastic. Plastic. I-testing natin sa kotse. Pause natin, hindi pa tayo sa kotse. Susubukan namin i-pump yung bisikleta using this. Nahirapan ako sa adapter. Wala akong makita exact na nag-fit sa bisikleta. Yung mga fittings na kasama dito, hindi man para sa bike yata. Pero ito rin mismo, hindi ka siya sa head ng bike. So anyway, ito-try ko i-on. Supposedly put on ito, straight lang to sa kotse. Sa socket ng kotse dito. Yan o. Ako siya ito ang sabi kaya. Talaga? Yan. So start na natin. Nangyari. Sige. Magkulo na yung camera kasi gumagalaw tayo ngayon.
kinuha ko yung pump. Ito yung pindutan ng pump. Subukan ko nga yung pump lang muna ng ano, walang sasakyan. Ito lang, supposed to on lang yun. Ayan, may tunog. May hangin nga. Ayan, lakas ng hangin. Yun ako na. Ayan, kumpitin na yung gulong ng ano, bisikleta. Flat eh. So, tingnan natin kung lalaki. Ay, iba. Parang wala. Hindi kasi nag-fit eh. Malambot eh. So tinry ko, ginamit ko yung ano, para sa balloon. So try ko kung ano, pwede. I-on ko ulit. Gusto para balloon? Malabas ang hangin eh. Ingay nga, ingay. Init. Sangpa din oh, bawang oh. Bawang dikit. Dapat sang sami na papa. Sang sami. Kung mapagana sa bike, so wala sa masyadong silbi sa akin kung dito gana sa bike. Kasi dapat pang hangin dito ng bike eh. Sabi sa ng seller, pwede daw gamitin to for bikes. Bakit ayaw? Hindi lang ito oh. Sige mama bye. Subukan ng ibang bike na natin. Okay, now Ito try ko ibang bike naman ha. Tingnan natin kung pwede. Okay, Kasha. Sabaon. Ay, itong bike. Parang kasya ito. Tingnan mo ng buto. So, bubuksan ko. Yun. Okay now? Ano? Tatino, kay Bill. Oh, tumigas nga sa big bike.
Pero yung bisikleta ng bata, di ko magawa. Parang same lang. Try ko tanggalin. No? Diba? Tiyo, okay din, no? Sisitling siya, no? Ha? Sabon. Tiyo, ano? Diba yakin? Diba siyang siyang Ketsa eh. Baka ito, ketsa kay din niya, no? Papa, baka body din kasama. Ayan. So, okay na yung big bike. Na mama upang anikuan papa. O sige. Kunin siya po, tingnan. Okay, ito yung... Iya, like ko tayo pa ito kay din. Bye-bye to try the harbor at na. Ito ngayon, sa bike ng bata. Try natin. Pwede na, tabihan naman. Ako na magtanggal. Ako na magtanggal. Papagay kasi kung ito. Yes, ang ito yung biciclo. Ang TV bike ng Walter mo. Ano di ba sa TV bike ko lang ako na? Ay, mga yun. Ay, kami. Ayun na, mga pasin niya. TV bike ng Waterman. Bike ng Walter Mark. Nakuha sa Walter Mark. Pero ito, malambot ng gulong. Baka ito mataas kante. Bike ako iba. Ayan, doon natin. Malambot.